Dinarayong million lights sa isang Christmas village sa Pampanga, ating silipin sa report. Pinipilahan ang isang Christmas village sa San Fernando City, Pampanga dahil ito sa extraordinary experience na dala ng iba't ibang atraksyon. Sobrang sulit naman po. Nakaka-enjoy yung mga Christmas lights. Saka may pa-snow pa. Night of Lights ang tema ng Christmas village. About doon sa lights, hindi na namin mabilang hundreds of thousand o baka umabot pa siya ng millions of lights. Kasi everyday magdadagdag pa rin kami, hindi pa rin kami tapos dito. Mix siya ng modern and traditional. Pwede kang mag-strike a pose sa Tunnel of Lights, mag-travel sa Winter Wonderland, maging cheesy at clingy with your loved ones sa Dome Lights. May artificial snow at 8 feet size Santa. Siyempre, may life-size Belen din. Ayon sa may-ari ng lugar, itinayo ang Christmas Village para makapagbigay ng ngiti sa bawat Pilipino ngayong pandemya. Bunsod ng nakita natin kung gaano nakatagal ang mga tao na hold up in their homes. Sabi nga, kaya naisipan namin, although yung ibang mga establishmento, naiintindihan naman natin na para sa kanila siguro hindi pa timely. Kung meron man tayong dapat na ibigay na kasayahan sa ating mga kabalen, ngayon na. Ito yung panahon. Bukas ang Christmas Village mula alas 5 ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi. Pinaningning ng mga magagandang ilaw at makukulay na dekorasyon ang giant Christmas tree na ito na pinailawan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nasa 35 feet ang taas ng Christmas tree. Recycled materials ang ginamit sa pagpapatayo ng Christmas centerpiece. Pinailawan din ang isang Christmas centerpiece sa Kawayan City, Isabela. Simbolo raw ito ng pag-asa at pagmamahalan. Bahagi ng Christmas Village centerpiece ang nutcrackers at Christmas trees sa iba't ibang hugis. May mga gazebo rin sa lugar upang magsilbing masaya ang pagbisita sa mga iba't ibang tindahan at kainan. Joan Punsoy, Balitang Miyanan.